Hello po mga kabisyo! This is DJ Robin Sienna, and welcome back to Narito, Manila's YouTube channel! Yes! Taas ng energy ko. Anyway, so kung mapapansin nyo, kung nanonood man kayo mga previous vlogs ko, and I'm not sure if you do, pero yun, I've been doing DIYs. And yung mga pinagagawa ko kasi, mga paggawa ng desserts, paggawa ng mga pagkain. And na-realize ko yung pinakakailangan ng tao ay maging fit. Lalo na nasa bahay lang tayo, diba? So, gagawin natin today mga kabisyo ay DIY fun run. Gagawin natin siyang masaya. Pero jog in place, nandito lang tayo. Hindi tayo lalabas kasi bawal yun. And wag na wag lalabas mga kabisyo. Please. Okay, anyway, so gagawin natin ay 30-minute jog in place. So, on average, actually, mga 5-kilometer run yun. Pero since depende siya sa tao, depende sa hakbang mo, depende sa bias mo, depende sa bilis mo. Pero since first time natin itong gagawin, hindi natin gagawin yon. I mean, hindi natin i-compute yung mga yon. Gagawin lang natin siya for the sake of fun. Oo, kasi one run. Anyway, taas ng energy ko. Yun, magkape muna kayo bago nyo gawin para mas taas yung energy nyo. Anyway, so ang kakailanganin nyo lang mga kabisyo ay, ayan, ang inyong workout clothes. Yung sure na dapat komportable kayo. Ako gusto ko ng sports bra, tapos ng tights, tapos sapatos, and then yoga mat. Tapos, stopwatch din. So yun lang naman mga kabisyo. Gawin na natin. In 3, 2, 1. Cha! Go. So kung gusto nyo mag-add ng music mga kabisyo, pwede kayong mag-add. Gusto lang naman natin na magkwentuhan, na kung atakbo, diba? Tapos kung tatanong kayo kung gusto nyo magpahinga, pwede naman kahit saglit lang. Pero ang gagawin kasi natin for this one ay low intensity steady state. Since jogging place lang. So just to explain yun mga kabisyo, sa pag-exercise kasi, or sa any training, may dalawang types yan. Merong HIIT at LIS. So HIIT stands for High Intensity Interval Training. So yun yung mga tipong high intensity, high speed. Kung baga takbo yan, sprint siya. Pero for 10 seconds lang. Tapos ang pahinga mo is saglit lang din, 10 seconds. Pero yung gagawin natin na low intensity steady state, ibig sabihin low lang, low intensity, chill lang. Ayan, yung mga takbong ganyan. Ganyan. Pero in a longer period of time. So gaya na gagawin natin, 30 minutes siya. Yes. Mabilis na hingin nyo ng mga malayo. Kung halimbawa nanonood kayo ng K-drama, kalahati ng isang episode, diba tumatakbo ka, pwede mo siya gawin. So parang, naman gawin isang episode, tapos mag-jog in place ka lang, pwede siya, diba? 15 minutes. So, sa paghinga naman mga kabisyo, and guide ko lang din kayo, kapag nag-i-inhale, kasi kapag sinabi mo inhale, diba? Ibig sabihin, nag-i-in ka ng hangin. So, supposedly, pag nag-inhale ka, lalaki yung tiyan mo. Pag nag-exhale ka, liliit siya. Ganun ang tamang paghinga. Tapos kapag mag-inhale kayo, sa ilong dapat. Tapos exhale sa bibig. So, sample nga, inhale, exhale. Inhale, exhale. Yan. So, steady lang tayo sa ganun. Tapos, masusurvive natin in 30 minutes. I promise you mga kabisyo, this is gonna be the best 30 minutes of your life. Sabi nga nila, no pain, no gain. Diba lahat naman ng sakit, nilipas din yan eh. Natatapos din. Nagja-jogging na nga lang. Umuhugot pa. Okay. Yan. So, we're down to the 3rd minute, diba? Naka 3 minutes na tayo. Times 10 lang nun, diba? Mabilis na yun, mga kabisyo.
Huwag kakalimutan yung inhale, exhale. Inhale sa ilong, exhale sa bibig. Isa pa, inhale, exhale sa bibig. Ayan. So, ang planning mga kabisyo, share ko lang. Kasi magla-live na ako sa Facebook page ko at ito ang gagawin ko. So, every Mondays and every Mondays and Wednesdays ng 5 p.m. Abangan niyo po si Robin Sienna sa kanyang Facebook page. At ako po ay magla-live. Ganito lang din ginagawa natin. Sasamahan ko lang kayong tumakbo sa mga bahay ninyo. Kasi ayaw natin lumabas. Masamang lumabas. Huwag pasaway. Yes. So, 4 minutes na mga kabisyo. Diba, lumilipas lang yung oras, hindi mo na mamalayan. So, inhale. And exhale. Mahaba-habang pintugan ka to. Ano ba bang isi-share ko tungkol kay Robin Sienna? So, si Robin Sienna po, para naman maging comfortable kayo sa akin. Kung sino ba itong pinapakinggan ko na to? Baka mamaya, ma-injure ako dito sa pinagagawa ko. Well, less injury lang naman to kasi saglit lang naman at we're just jogging in place, diba? Pero ayun po, just to, not runner din naman po talaga ako. So actually last February, I was able to finish full marathon. So full marathon meaning it's a 42-kilometer run. And matagal ko na talagang goal yun sa sarili ko nang natapos siya. Napipili niya na yung sweat, di ba yung init? Kilikili ko basa na din yun. So, yun nga po, every Mondays and Wednesdays, punta po kayo sa Facebook page ko, Robin Sienna. Every 5 p.m. gagawin natin itong takbo natin na to. Tapos tuwing Friday, sa Love Radio Facebook page, gagawin din natin siya. Yes po. Inhale, exhale. Inhale, exhale. Tapos kapag na-post pala ito mga kabisyo, sobrang interested ako to see your workout clothes. Kasi ako, hindi ako ganito confident mag-sports pero sa totoo lang, nahihiya ako. Pero, di ba, don't care what other people say. Basta confident ka sa katawan mo. It's definitely fine. So, yun nga, going back na muna. Kapag na-post na to, gusto ko makita yung mga comments ninyo, mga pictures ninyo, habang naka-working out clothes kayo. Kung naka-sports bra man kayo, or naka-shorts, or whatever. I want to see that. Follow na rin pala ako mga kabisyo para masaya tayo. Follow niyo ako sa aking Facebook page, of course, Instagram, TikTok, yes, nagtitiktok ako, at Twitter, para mas makilala ko pa kayo. Nagre-reply naman po ako sa mga messages. Yes. Ayan. So, nakaka 7 minutes na tayo. Bilis lang, diba? So, isipin nyo, 5 beses na lang yung ginawa natin kanina. Bilis lang siya. Hindi mo na mamalayan. Takbo lang naman. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Mga kabisyo, don't forget to listen to me sa 90.7 Love Radio every 11 a.m. up to 3 p.m.
So, sa mga hindi makakasabay sa video na to, pwede nyo isabay doon yung takbo natin para meron kayong music. Kasi ang program ko doon, music lang. Yes! Hindi naman yung nahingal. Diba? Effective siya. Hindi mo kailangan lumabas. Hindi mo kailangan treadmill. Kailangan mo lang si Robin Sienna. Promotion. Ayan, so 8 minutes na tayo mga kabisyo. Don't stop. Don't stop. Kaya natin to. Ayan, so may pasingit ako ng promotion. Pero follow niyo po ako sa Instagram, Facebook, Twitter, at TikTok. Walang filter ito Kaya yung nakikita niyong haggardness, ito talaga yun. And syempre, no hate tayo dito. Because what we want is to create an environment of support, confidence, and empowerment. Yes! Yan. So kung may mga suggestions din kayo or may mga comments kayo sa akin, message niyo ako sa Facebook, magre-reply ako kung halimbawa, DJ Robin, taba mo, gano'n. Para ma-push pa ako. Exercise every week. Review. Sure ako maganda itong ginagawa natin mga kabisyo kasi cardio And halimbawa, dun sa mga may gusto pumayat yung arms, karoon ng abs. Alam nyo kasi, ang secret sa body, hindi ka pwedeng mag-focus sa isang part na magpapayat. Halimbawa, gusto mo lang pumayat yung braso mo or gusto mo lang pumayat yung chan mo. Kasi ang key talaga is cardio. Pag pumayat yung isa, kailangan sabay-sabay lahat. At ang only exercise lang na makakagawa nun ay cardio. Pero cardio is not just about running, Marami pang mga types of cardio exercises like swimming, biking, and ayun, yung na-mention ko kanina ng mga HIIT exercises, high-intensity interval trainings. So marami kayong pwedeng pagpilian. Pero since ako personally, my favorite is running, that's why we're doing this. Ayan. I-feel niyo na ba? Diba? Good. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Ayan. So gagawin natin to weekly. I'll try my best to post sa Facebook page ko. Ayan. So, 11 minutes na. Bilis, diba? Hindi na mamalayan. Stop na lang. Nung mag-ganitong video natin, inisip ko Pero na-realize ko kasi, may manood man or wala, papayat ako. So, kawalan yan kung hindi nyo ito tatapusin. Kasi, again, I've got nothing to lose. Only wait. Galing nun. Actually, try nyo magsalita habang tumatakbo. Medyo mahirap siya. Pero since ito naman yung purpose nun, kausapin ko kayo habang tumatakbo, I will never get tired of it. Lang. Tapos isa pa palang suggestion para medyo ma-conserve nyo yung energy nyo. Yung mga arms ninyo, pag nagsusway, maganda hanggang dito lang sa waist. Para hindi kayo masyadong mapagod. Pero depende naman yun sa inyo kung gusto nyo extra yung pagod. Kasi pag extra ang pagod, minsan extra ang malubos. Diba? Yes. 12 minutes na tayo. Lapit na. Grabe tagaktak na yung bawis ko. Yeah. Diba parang kayo may free Zumba class, wala nga lang music, pero kayo na lang maglagay ng music ng mga kabisyo. Basta ako, gusto ko lang kausapin. Gusto kong mag-share ng anything under the sun. At sana gusto niyo rin akong sana gustuhin niyo rin akong kilalanin. Kaya follow niyo po ang aking Facebook page, Instagram, Twitter,
at TikTok at DJ Robin Sienna. Ako po ang babaeng Robin. Babae po. Tutuwa nga kasi yung matawag sa akin Sienna eh. Baka mas madaling alalahanin yung Sienna, diba? Pero yes po. Ako po si Robin Sienna. Feel niya na ba yung init? Feel ko na yung kilikili ko ba sabi? Ayoko ipakita kasi. Hindi ko alam kung sino mga manonood dito. Pero kung umabot ka Kabisyo sa video na to, congratulations! And, as in like, samba. Kasi, di ba, ang generation kasi ngayon, they tend to be so impatient. Ang ikli ng pasensya sa mga bagay-bagay. Gusto nila, kung ano yung gusto nila, makuha nila kagad. Gusto nila lahat may shortcut. Which is unattainable. Kasi in life, kailangan yung mga bagay na gusto mo, yung pinaghihirapan mo, pinagsisikapan. Diba? Kung ganun na din kadaling maging successful, kung ganun na din kadaling maging payat, kung ganun na din kadaling maging fit, edi sana lahat na tayo ganun, diba? Pero ang puhunan talaga ay maging masipag, masigasig, at of course, tiwala sa taas. Everything will happen accordingly if paghihirapan. So, kung sinabihan man kayo ng mga kasama niyo sa bahay niyo, para kayong ewan kasi ba't ka nagja-jogging in place, at bakit ka nakikinig kay DJ Robin Sienna, huwag niyo silang pansinin. Kasi sino bang papayat after ng video na to? Diba? Tayo! Tayo po. Kaya, tuloy niyo lang mga kabisyo. We're halfway through 15 minutes na, oh. Diba? Hindi niyo namamalayan. Ikipagkwentuhan na ako sa inyo. Sure ako, 100% tataya ko yung buong ipon ko kung may ipon na ako. Na sobrang sarap sa feeling after nito. Message niyo po yung mga pangalan niyo. Comment kayo sa comment box kung natapos niyo tong video na to. Kasi congrats ko kayo personally. And I'm really proud and I'm really happy na sinamahan niyo ako sa video na to at sa journey na ito. Well, ako at least, I really want to do this for myself din talaga. Kasi gusto ko kumayat. Ang dami ko na talagang kinakain eh. Ditong quarantine. As in, patawad. Dali pa man din magpa-deliver tapos 7-Eleven na sa baba, no? Diba? Lalo sa inyo, siguro may mga sari-sari store dyan sa inyo. Daling bumaba, daling bumili, diba? Lahat ng mga bagay, mga temptation, ang dali. Kaya ang testing talaga, ang test talaga sa pagkatao ng isang tao ay yung disiplina at yung kagustuhan mo na maging better person talaga. Kaya sa inyo pong mga kasamang tumatakbo dyan, papayat tayo. Kaya natin pumayat. Oh, lapit na po mga kabisyo. Smile. Smile lang. Kakalimutan, pag nawalan na ng hininga, inhale sa ilong. Hold. Exhale sa big. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Nabig pa ako sa pinag pa ako sa big. And I really love it. Sobrang happy ako. Sana, nanood mo. Hindi ko malaman, it's fine. It's my job. Gusto mo talaga kayo samahan. Gusto ko kayo makasama sa fit journey na ito. Para di ba, kung ma-lift man itong quarantine, at least,
maiwasan mo yung mga taong magsasabi sa'yo na, uy, parang tumaba ka. Sarap man no? Pero diba, kung sinabayan mo ako, nag-exercise ka, tinapos mo itong 30 minutes, aba, winner tayo. Tayo yung mga chicks after yung quarantine. Diba? Yan! 18 minutes na! Lapit na yung mga kabisyo. Lapit na. Sige. Bigyan niyo naman po yan sa katawan niyo kung tingin niyo hindi niyo nakakaya. Kung sinasabi kong ng utak mo na ayaw mo na, or kung papakinggan niyo yung part ng utak niyo na nagsasabi, kaya mo yan. Ako, yung papakinggan ko, yung magsasabi ng, kaya mo yan. Kasi the more na mahirap, the more na magiging ka. So, diba? No pain, no gain. Ano na yung kabisyo? Ito na yan. Medyo nagsushort na yung hininga nyo, pwede nyo siyang gawin mabilisan. Pero, again, sa bibig nyo, exhale, inhale, exhale, inhale, exhale. Inisip ko na nga, ano kaya kakainin ko after nito? Sports na rin ko. Grabe, no? Kita niyo yung basa ng sports bra ko. $20 Last 10 minutes! Naka 1/3 na tayo mga kabisyo. Galing! Good job! Good job! May treadmill lang tayo, diba? Kasi syempre into account ko naman na hindi lahat ay may treadmill. Ayan, again mga kabisyo, kasama niyo pa rin po ako si DJ Robin Sienna. Pero hindi niyo naman ako nakalimutan. Kasi kasabay niyo pa rin akong tumakbo. Sana umabot pa rin kayo hanggang dito. Follow niyo po ako sa Instagram, Twitter, TikTok, at Facebook para mas makilala niyo pa po ako. Pwede rin kayo maglabas ng sound. Pero yung lalabas niyong sound ay kapag mag-e-exhale kayo. Tsaka yun, isa pa, yung tamang pagtakbo mga kabisyo. Papak-tak lang kailangan alternate siya. So yan. Yan. Ganun dapat. Hindi sabay. Hindi ganun. Dapat alternate. Kung ano yung galaw ng kamay, yun yung sa other side ng paa. Okay? Haggard ako. Walang diet. Wala tong cut-to-cut. Straight 30 minutes talaga to kasi yun yung pinakakaw ko. Gusto ko talaga makasama kayo for that long period. Hindi na lang. 8 minutes na mga kabisyo. Tapit na lang yun. Nabusan na si Robin ng sasabihin. So, hindi naman. Pero, ano po bang ikakwento ko? Excited na ba kayong matapos to? Actually, sino ba naman hindi, diba? Marami naman siguro talaga sa atin na sobrang miss na yung pamilya nila. Like in my case, hindi ko po kasama yung family ko. Kasama ko lang yung best friend ko si Christine. Pero,
Di ba? Kailangan i-make use natin yung moments and yung time na meron tayo. Hindi pwedeng papadala lang tayo or magmumukhang tayo sa isang tabi, maghihintay kung kailan dadating yung biyaya or kung kailan magiging normal ulit ang lahat. Hindi dapat ganun, Kabisyo. And I'm really proud of you for being here, for jogging with me. Kung isipin, nakakatawa, di ba? Sino ba naman gagawa ko? Nagtatakbo in place for 30 minutes with someone who's just talking in front of you. Yeah, it sounds absurd, but that is better than just binging, watching something, diba? Or eating sweets, eating junk food. This is much better. Kaya, I'm really proud of you na nakakabot dito sa segment na to. And I also encourage you guys to support and invite your family members, your friends to do the same. So kung nagustuhan nyo man ako, link nyo sa kanila tong video na to para masabayan ko sila. At ikaw din, sana balikan mo pa rin si Robin Sienna. Sarap siguro na kung after 1 month, kita natin yung difference. Walang tabang-taba ko. No? Sumayot na to. Hindi na kailangan ng filter. Sarap na, diba? Okay, last 5 minutes. Almost 5 minutes. Diba? Ang galing. Hindi natin namamalayan nakatakbo na tayo. It depends on the distance. Pero usually yung 30 minutes talaga ay 5 kilometers para sa mga average na yung mga mabibilis tumakbo. So sa atin, tignan natin sa susunod. Kasi wala akong gadget to compute that, to see that. Pero malay natin, kapag nakita kong taas ng track na video na to, maraming natuwa. Of course, am I something to make this video and this routine even much better to help more people achieve their fitness goals. Sabay-sabay natin gagawin yan. Hindi rin naman ako ganun ka-fit eh. Lahat naman kasi tayo, di ba, nalugmok sa panahon na to. Lahat naman, ginustong kumain lang, magtrabaho lang. Ngayon nung talaga nagising yung diwa ko na kailangan ko na talagang mag-workout ulit to get back in shape. So, sabay-sabay natin yung gawin. Lapit na. Diba? Ang bilis ng Kabisyo. Easy na. Kaya yun nga, kung na-enjoy mo ito Kabisyo FB Live sa Facebook page ni Robin Sienna tuwing 5 p.m. every Mondays and Wednesdays. Tapos 5 p.m. sa Love Radio Facebook page every 5 p.m. din para sa live. Yes. 30 minutes lang din every day. 4 minutes. Last 4 minutes mga Kabisyo. Lapit na. Kung gusto nyo bilisan, okay lang din. Pero syempre lahat tayo baguhan. Steady lang. After nitong bilis-bilis na natin tumakbo. Much better. Last. Almost 4 minutes na lang. Bilis na. Kung gusto nyo pa. Bilis. Last 3 minutes. Aray ko. Sakit. Mamimiss ko kayo mga Kabisyo. Sinamahan ako dito. Comment nyo sa baba kung natapos nyo to. Kung malaman mag-comment, masasad ako onti. Pero at the same time, still happy kasi natapos ko to. Pero sana, gusto nyo rin po. Message nyo lang sa baba. Or comment lang kayo kung natapos nyo siya. Add ko kayo sa Facebook kasi considered as friends ko na kayo. Ayan. Wait na. Ano po? Yan. Check yung inhale. Exhale. Inhale.
Exhale. Last 2 minutes. Yan, okay. Bilisan. Push. Kasi 2 minutes na ito eh. Para mas malaki yung matagtag nyo in that last 2 minutes. Pagkain. Breathing as much as important as the routine itself. So, hinga lang. Hinga lang. Last 1 minute and 20 seconds. Na. Last 1 minute, Kabisyo. Go! Bigasan niyo na kung kaya hindi ka. Bigasan. Taas niyo lang yung paa niyo. Para mas malaki. Mag-boost niyo. Okay? Don't forget to breathe in and breathe out. Okay? Last 30 seconds. Last reminder lang, yun po akong kakalimutan. Pakinggan sa 90.7 Love Radio every 11 a.m. to 3 p.m. DJ Robin Sienna po. And down to 10 seconds. 10, 9, 7, 5, 4, 3, 2, and 1. Congrats! Okay, inhale. Huwag mo masyadong magsaya. Exhale. Inhale. Exhale. Tapos, cool down tayo. Cool down tayo. Tapos yun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Other side. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Congrats mga Kabisyo, and thank you so much for joining me in this workout. Tsura ko, sobrang pagod. Pero sarap sa feeling, diba? So once again mga Kabisyo, this is DJ Robin Sienna! Add mo ako sa Facebook, Twitter, Instagram, at TikTok. And don't forget to like this video, comment sa mga nakatapos na. At ayun lang, hanggang sa muli. Thank you so much po mga Kabisyo. GV lang, walang hate. Puro love lang. Bye! Always your number one SM radio station.